Come and fly away with me. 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 Hi guys! Welcome back to my channel. This is LadyGagiers. Today is Sunday. So it's already afternoon guys. It's already 1:10 in the afternoon. So today mag-unboxing tayo guys ng in-order ko sa Amazon. Oops. Okay, in-order ko siya sa Amazon guys. Mga ano na ito, 4 days na yata ito na na-receive ko, pero hindi ko pa siya na-open kasi sobrang busy ko guys sa trabaho guys. So ngayon i-open na natin guys. Alam ko kung ano ang nasa loob kasi ako nga ang nag-order, 'di ba? So ano ito guys, isang kasi lately mga 2 weeks na yata guys na nag-start ako ng aking diet. So kasi sobrang ano na to, malaki na ako. So, pero hindi naman ako maabot ng 130 like before na umabot ako ng 130 pounds and now at bumaba ng 110 and then nag-gain na naman ako ng 10 pounds, so nag-gain 120 ngayon. So nag-start ako ng ano lang siya guys, parang smoothies yung breakfast ko at saka minsan lunch time ko is smoothies din. Yung ano lang siya guys, yung mga vegetables na andyan at saka may protein powder ako na nilagay at saka yung mga frozen vegetable and frozen fruits yung nilagay ko at saka yung powder. So ito guys is isang portable blender. So, i-open na natin guys. Hindi pa ito na-open at hindi ko pa nakita kung ano yung nasa loob. Pero yung picture niya, of course, nakita ko na. Ano siya guys? Portable siya na blender. Kasi yung powder, protein powder na nabili ko, kailangan siya na i-take mo siya right after na ginagawa mo yung smoothies. Not like yung other na nabili ko na pwede siyang 24 hours na ginawa mo na smoothies at saka yung 24 hours basta nalagay lang siya sa fridge, pwede mo siyang iinumin. Ito kasi is ano siya, sabi nung nabili ko na na powder, kailangan mo i-take mo siya right after na ginagawa mo siya yung shake. So ito na guys, ano siya? Aqua Plus. Hindi ko nga alam kung makita nyo. Ayan. Aqua Plus. Tapos, hindi ko alam kung blue. Kasi yung in-order ko is pink. Blend to go. Yun ang ano niya guys. Blend to go. Pink pala siya guys. So, yung nasa loob is isang cover. So, pink talaga siya, guys. Pero light pink siya. Yung nasa picture is, hindi ko alam kung bakit sobrang, white. So, yung nasa picture is dark pink. So, ito siya, guys, is light pink. Makita nyo siguro na light pink siya. Tapos, the next is yung blender. Ito. Okay. So, ito yung blender, guys. Maliit lang pala siya. Pero okay na yan. So, may cover din siya dito. Another cover. So, ano pala ito yung just in case kung aalis ka, na dadalhin mo lang siya na ganito. Ba't hindi siya na gano? No, it's not working. Okay. Alam ko na, guys. So, ito is yung button pala ito. So, ito yung button. Ito yung pinaka-blender na i-charge mo siya dito ng Type-C. Tapos, may mga on-off. Tapos, pag inano mo siya, ino-open mo siya dito, ito yung ilalagay, guys. Naintindihan ko na. So, ito pala yung ilalagay. Hindi ko pa binasa yung hindi ko pa siya binasa yung manual. Ganon siya, guys. So,
So, ganun siya, guys. So, kanina, nakaganon siya, di ba? Tapos, yung blender dito. Pag inano mo siya, paliktarin mo lang siya, upside down. So, ito na maging handle mo. Okay, naintindihan ko na siya, guys. At, sabi dito, BPA free. So, may mga ano siya, guys. Hindi ko alam kung nasang araw dito sa kabila. So, ito yung pinaka-blender niya. So, gagawin natin ngayon, ita-try natin siya kung, ita-charge pa pala siya. May charger pa siya dito. May charger siya, guys, na Type-C. So, yung telephone ko, yung camera ko na DJI Osmo Pocket, ano siya, so, Type-C din, at saka yung mic niya is Type-C din. So, lahat mga Type-C. So, wala na yung problema. Tapos, may ano siya dito, guys. So, yung panglinis. Panglinis siya. So, hindi ko na lang siya i-open. Hindi ko naman kailangan. Tapos, may mga ano siya, may manual dito. Blend to go. Manual. Meron siya dito, guys. At saka, ano ito? Blend to go. Simplicity on the go. May mga ano siya, guys. May mga recipe dito. Ito yung book. Recipe book. Oh, okay. That's nice. So, it's nice siya, guys. May ano siya, dito. Triple berry, smoothies, vanilla blueberry. At ito yung mas maganda, guys. Yung antioxidant booster. Oh. Madami siya, guys. Madami siya. Ano dito, may ano sa may anong tawag dyan. Recipe book. Try natin yan. At saka yung mga precautions. Okay. So, andito nakalagay lahat, guys. Fully charge the product for 3 to 5 hours. Okay, so kailangan ko pa siyang i-charge for 5 hours, guys, before ko siya gagamitin. So, babalikan ko kayo. I-charge ko muna ito, then babalikan ko kayo mamaya. Pag na-charge na, itatry natin. So, this is it, guys. Balikan ko kayo mamaya, guys, mga after 5 hours. Babalikan ko kayo. Next morning. Good morning, guys. I'm back. So, ngayon, gamitin natin itong portable blender. Hindi ko siya hindi ako bumalik kahapon, guys, kasi after nung nag-charge ito, hindi na kami nung nag-charge ito, lumalabas kami. Tapos gabi na kaming umuwi. So, this morning, kasi magtatrabaho ako, itatry natin siya for my breakfast. And then, dadalhin ko to sa work para gagamitin ko after on my lunchtime. So, ang hirap niya, guys, kaya parang nag-start na siya dito. Ang hirap kasi tinatry ko siya. Kailangan pa lang itong may ano siya dito, guys. So, hindi ko maalam kung makita nyo. May arrow. Kailangan na nakatapat siya sa kahit na nasa kunting ano lang siya sa hindi ang tawag sa kunting side lang siya na tapat, hindi siya mag-work, guys. So, kailangan mo talaga, ang hirap kaya hindi ko alam kung worth it ba yung pagbili ko nito. Pero nag-work naman siya. Tingnan natin, no? Oh! Wala, hindi na siya nag-work, guys. Kanina, nag-work ito kanina. Hindi na. Oh my God. I don't think it's worth it. Hindi na siya nag-work, guys. Oh my God. Okay naman. Pero yun nga, ang hirap lang niyang i-start. So, I'm not sure if it's worth it. Tapos yung battery niya, parang ano lang yata, sandali lang yata siya. Oh, nag-stop na naman. Hirap, guys. Hindi siya worth it.
Ano ba to? Or wala na siyang battery? Meron naman. No, hindi siya. I don't recommend it. No, hindi na siya nag-work, guys. Ha? Ito naman. Yung button siguro niya yung mahirap. Stop. Nag-stop siya. Hindi ko alam kung bakit, pero while nag-stop siya, ano ko itong powder, guys, kasi yung powder niya nag-stuck siya dito. Hindi ko alam kung bakit siya nag-stuck. I don't think it's worth it. Ko pala nilagyan ng ng banana. Sandali, lagyan ko muna ng banana. Kasi parang hindi siya matamis. Sana naman magano itong banana. Isa lang. Sana mag-work siya, guys, ano? Oh, no more battery. Ang dali lang yung battery niya. Nag-stuck yata. Baka nag-stuck. Ang hirap, guys. No, it's not worth it. Tatol. Nabasa ko naman itong yung review niya. Dalawa. Merong nagsabi na okay. Meron okay. Ang hirap na i-start, guys. Ang hirap talaga. So, I don't think it's worth it. I'm not recommending this. So, it's not a good buy for me. Okay, guys. So, ito lang yung review ko nito. It's not worth it. So, hindi ko siya dadalhin sa work. Gagamitin ko naman, ito yung i-breakfast ko, pero hindi ko siya dadalhin sa work. Dapat sa work sana ito. Pero no, it's not worth it. Okay, guys, so thank you for watching. See you in my next one. Bye-bye.